What's up mga buddy, this is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. And I'm Jasper Mark. Hi guys. I am James. My friend Alyssa. Tony. And Stick Princess. And welcome back to my channel. Yay! Dahil mga buddy, dito kami sa isang andito kami sa isang hotel sa Cebu para mag-dinner. Dito na kami mga buddy. So si Japit yung isasama ko kasi kami lang dalawa naka-shorty. Dapat formal tayo ha. Formal naman tayo guys. Astig Fred, astig ba yung lugar? Oo, buddy. First time. Yung mga maraming mayayaman dito guys. Ang ganda talaga ng lugar no. This is our first time mo rin ba dito? Yung first time ko rin buddy. Guys, Maganda dito mayayaman yung mga pang mayaman yung lugar guys. ang daming mayayaman guys, nakakaliya kasi Tayo lang yung mahirap. hindi tayo mahirap, mayaman tayo sa pagmamahal. Wow, amazing. Mayaman tayo sa pagmamahal. Ilan sa pera. Bawi tayo next life. Napakalinis ng pool at may Gusto ko mag-dive guys. may pa-blue effects guys. Tingnan nyo guys. Wow, amazing. Amazing. Ba guys kung magkano yung iinumin namin guys. Tignan nyo guys yung price. Putra guys. 19,000. 19,000. Magkano yung sahod sa YouTube mo? Sahod ko sa YouTube di pa umabot ng 20k. Tapos pag nabasag mo yun, asa na yun? Pag nabasag mo yan, nako, quits yung sweldo mo sa YouTube guys. Pag nabasag mo yan guys, hindi ka na aanuhin ng mga kasama mo. Hindi ka na kilala. Hindi ka kilala. Diyos ko. Whiskey Yamazaki whiskey guys, tag 19,000. Ito yung box ng whiskey. 12 years na to. Tapos ang presyo guys, Pang 12 years. pang 12 years mo rin pagtatrabahuan. 19,000. Kung mabasag mo to guys, nako, lagot. Bawi ka na lang talaga next life pet. Ito na guys. Diyos ko, hawak ko yung 19k guys. Bukunit kag 19k? Oo, buniki. 19k yan guys. Nakakatakot. 12 years. Pang 5 bote na namin to guys. Ako nahuli dahil lasing ako. Yes. Laban pa rin tayo. Napakamahal ng ano. Pang ano talaga, pang big time. Ay, nakakatakot guys. Damn. 19k in my hand. Guys, titikman na natin yung 19k. Tikman na natin. Dali, Cheers to all Boholano out there. Pagidala. Good for you. Kugun Ramos. 12 years. 4 hours. Lasang 19k buddy. Lasang 20k. Pagira? Pero sumidala ko ulit. Isa man. Okay. The next day. At kinabukasan mga buddy no, pagkatapos namin kumain sa isang magarang hotel at uminom ng grabe mamahaling inumin buddy, ay sinama ako nila dito, nila Kuya Roy, sa Wanadela Medical Group mga buddy para sa aming pagpapagwapo. At di ko inasahan sa araw to mga buddy ay makikita ko din pala ang mga grabe, mga Bisaya content creator, especially Joseph Sabelio or also known as Ungart mga buddy. Rich Isog in the house. Hi guys, subscribe. Oy, pusta mo ha sa Along Arts. Atong gi-bring ang flag sa Visayas at Mindanao. Dapat naugon din nato. Iguman sa basket boxing man iguman. Ikaw mo boxing, nag-brace ka. Sure, Mouthpiece man. At sa araw na to mga buddy ay hindi lang si Joseph Sabelio ang nandito dahil nandito din
ang isang sikat din na Bisaya content creator, kung walang iba kundi si Dodong Dave mga buddy. Like grabe, I am so blessed kasi nakita ko sila personally. Grabe talaga ang lakas ng mga Bisaya content creator. Starstruck kami. Rich Iso good. Subscribe to Almoralde. Buddy ni buddy. Subscribe to Buddy. Rich Isog in the house. Albadi. Bayad ni mo ha. Sa akong endorsement. 50k na ba no? Pilay endorse. Gcash na Gcash na. May problema. 250 pesos. Di ba daw siya verified? Ay, kuha lang. Alkaline water lang yung hatag na ko. At ayun na nga mga buddy, no, dahil nandito na tayo sa Wanadela Medical Group, abay syempre, di natin ito papalampasin mga buddy. This is my first time din na magpapa-facial at alam niyo naman yung mukha ko masyadong walang kaartihan kasi di pa ako sanay mag skincare, pero ngayon kailangan ko ng alagaan to. With the help of Wanadela Medical Group mga buddy, alam kong mas kikinis tong mukha natin. This is may puhunan, di ba? At napakalaking epekto ng mukha natin sa ating confident. Kaya kung gusto niyo mas gumanda or mas gumwapo pa yung pagmumukha niyo mga buddy, abay syempre, pumunta na kayo dito sa Wanadela Medical Group because they are one of the best mga buddy. At kung makikita niyo naman dito sa resulta mga buddy, no, o di ba? Kumikinang-kinang yung aming pagmumukha mga buddy. O di ba? Proven and tested mga buddy. Now mga idol bites. Isang session pa lang guys, pero yung kay Buddy guys, para ng glass, oh. Anash low. Mga buddy dira, nara ang kawatan sa video. Dili si Isog. Tudjing, patudjing mo. Tudjing. Subscribe, Buddy. At pagkatapos namin sa Wanadela mga buddy at makita yung mga Bisaya content creator din doon na nagpapagwapo, ay abay dumiretso na kami at umuwi sa bahay at may pasurpresa yung team Cappuccino ni Kuis James mga buddy kasi mag-iisang taon na sila at napakadami na naman pagkain, kaya tara kainan na naman mga buddy. Napakaswerte ko talaga, parang tataba talaga ako dito mga buddy kasi ang dami talaga mga pagkain dito mga buddy, like oh my god, this is it, pansin. Nandito ako sa channel ni Buddy guys. Fresh na ako. Super fresh ni Buddy. Masarap sa feeling matreat yung mukha na parang magic. For the first time and forever. Nindot tayo, murag itsok-tusok kong dagom. Ako now. Tanawa rago na o, nagsinaw-sinaw. Glass skin do. Masama yung set, tanawa ba? Unsay, uy naday si set dali guys. Kailangan ni guys, model ni siya sa Pampers. Masama ko Nay difference. Tarong ba? Ate, rapurless o pumuri dahil. Saan di porless meron? Pumuri? Halag sama lang do. Ay, sa bago pa. Si Dos tulayan guys, si Dos. Ang sarap sa feeling guys, tapos first year pa, 1 year pa ni Kuis James, napakaganda. Mura lubot do. Happy 1 month, sorry, 1 year day. Hi, baka ba na yan? Napakaganda, amazing. You're fresh lagi ka, you're so fresh. Oops, atas gamay. Fresh kay ka, kasi sino. Dahil yan sa clarity. Dahil yan sa Wanadela na Mas may eye bags ka pa sa akin. Tingnan mo. Tingnan mo. mahirap sa may kunting tulog lang to, okay na. So kainan na guys, para goods tayo dyan. Kuis James, happy 1 year. Year anniversary Cappuccino Squad. Thank you guys. Hindi kami nag-expect na may surprise guys. Grabe talaga kayo guys. Sana all. Magpapasalamat talaga kami sa inyo guys, sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa aming lahat, especially sa akin. Thank you guys, and thank you kay Ate Tony na nagluto ng lahat. Thank you so much. Yun! Tara, kain tayo guys! At ayun na nga mga buddy, no, what a nice day! Napakagandang araw at sobrang saya ko mga buddy kasi napakadami kong na-experience na first time. Kaya thank you so much talaga, Bisaya Vlog Squad, especially to Kuya Roy. I love you so much Kuya Roy, you're the best talaga palagi. Di talaga ako magsasawang magpapasalamat sa iyo. So kung nagustuhan mo yung video na to mga buddy, don't forget to like, comment, share, and subscribe for more videos. Peace!